likuran ni bilang isang professional member ng Kabalikat Civicom ay kaigting na nanunumpa. Natutuparin ko ang buong husay at katapatan sa abot ng aking makakaya, ang mga tungkulin at responsibilidad ko bilang isang himno ng magiging aktibo akong kasapi sa kapisanan ng nasusunod na kakaliwa sa mga batas at kautusan ng kapisanan tentang mga itinalagang sadyang may katungkulan at pusa kong babalikatin ang mga pananagutan ito na walang anumang pasuwali o hangarin umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. And now for the benediction. Kapangyarihan sa atin ay magpatnubay. Naway ang kanyang bisig ay maging ating pananggalat. Naway ang kanyang katwiran ang siya ating patnubay. At naway ang kanyang pagmamahal ay manahan sa atin ngayon at magpakailanman. Naway ang Diyos ang magpala at sa atin ang mag-ingat. At naway ang kanyang kabutihan ang maging liwanag sa ating buhay, ngayon at sa magpakailanman. Respective teams, the recruitment and the membership committee, which is they will be the one to announce to you your groups, respective groups. 70803 again about the etiquettes and how to use it to KB 708 Charlie 03 Sir Raymond Bonfat Jr. KB 708 Charlie 04 Sir Enrico Bertolaso. KB 708 Charlie 05 Ma'am Germa Etupa. KB 708 Charlie 06 Sir Emmanuel Raguya. KB 708 Charlie 07 Sir Elmer Samosa Senior. This is the group 1 of Charlie. Patron. that is for the group 3. KB